So, kailangan mo gumawa ng paraan. Kasi pagka wala kang pagkakitaan, wala, mauubos ka eh. Kaya ako, ginawa ko, hindi, kapala na ng mukha. Hindi ako, kumbaga, ang daming ko responsibilities. So, kailangan kong gumawa ng paraan. Kailangan kong kumita kahit maliit lang. Okay lang. Hello, Chapters! This is our show where we put the spotlight on your favorite stars, their projects, and life moments. This is PEP Spotlight. And we have today ang bida ng upcoming MMK episode this Saturday. We have Neil Coleta. What's up mga kapamilya natin dyan. Hello po, yeah. Hello. Hello, Neil, at welcome to PEP for the first time. First time mo ba? First time ko mag-guest sa PEP. Ayan. Oo ata. Ayan. O sana ikaw ay mag-enjoy sa iyong first time sa PEP Spotlight. Okay, o diretso na tayo dahil ikaw ay magbibida sa MMK this Saturday. So ano ang ganap? Ikwento mo naman sa amin. Yun nga, actually yung kwento ng, maganda tong kwento na to guys, mga kapamilya. Kasi it's more on a friendship between, yung friend ko kasi dito is blind. Actually, it's a blind brother siya. Kami mag-best friend kami dito ni Joao. And also, yung kwento niya is last year na nangyari sa pandemic. Aha. Yeah. Imagine, bigyan ko lang konting kwento. Okay lang ba yung kwento na yung iba? Yes. Method. Pwede naman yata siguro. Konti lang. Kasi yung buong kwento nito is, sa 11 years silang hindi nagkita. Tapos nag-video lang si Petrus na dahil of course alam naman natin ng pandemic, maraming nawala ng trabaho, maraming nawala ng ano ba to? Maraming syempre of course takot dahil COVID, maraming nagsarang mga businesses, lahat. So, isa si Petrus na nawala ng trabaho because of bulag siya. He's blind. And kumbaga, kumotok ko lang siya naging way yung pag-video na sa social media para masabi niya yung like, tulungan nyo yung mga tao like PWD ba ang tawag sa kanila? Yes. Yan, yung mga ganong sitwasyon o mga ganong estado like sa kanila is sana tulungan natin. Of course, kasi wala, ano bang trabaho nila? Sila yung mga nagmamassage, di ba? And then because of pandemic nga, nawalan sila ng trabaho dahil bawal, dahil because may touch ng kamay. So, iniwasan muna, pinasara muna. Kumatok siya sa lahat ng tao sa social media na tulungan siya ng gobyerno, which is basta yung kwento na yun, doon yun, nakita nung best friend niya, which is yung ako, si Raddy, yung video na yun hanggang sa nagkaayos sila. Sobrang ganda ng kwento nito, talagang sobrang more on friendship talaga siya. So ano, so ito yung mga parang magagandang side nung ano, ng mga nangyari nung pandemic, mga nag-reconnect na friends. Yeah, reconnect. Diba, sabi nga nila, yung COVID reconnect, and then nagkaroon ng, alam mo yun, ng bonding yung mga family. Actually, even me ha, personally, of course, busy sa mga tapings before 2019, 2018. So, nawalan ako ng time sa family ko talaga. Pero because of COVID, nagkaroon kami ng bonding, nagkaroon kami ng, ano ba tawag yung term na yun, na yung mga problems, yung mga ganitong sitwasyon, ganyan-ganyan na pag-usapan namin. And of course, medyo may ganito na pala, medyo may ganyan na, so kailangan namin ayusin, para mga ganyan-ganyan. And mas nakilala ko yung lalo, yung mga kapatid ko, mas nakapag-bonding kami. Mas nakilala namin yung bawat isa. Kasi lockdown, di ba? Bawal lumabas. So, naka-quarantine, naka-lockdown ka sa house mo lang with your family. Karoon kami ng magandang bonding. Karoon kami ng tamang kwentuhan, ng usap, ng lahat. So, yun. Yes. So, ang galing kasi parang sakto pala din sa ano. Sakto din sa'yo yung story kasi kahit sa real life nangyari siya sa'yo. I mean, not with a friend siguro, but with your family. Actually, yung character ko dito, sobrang nakarelate din talaga ako. Parang may slight ako konti. Konti lang. Yun, at least, ano, maganda. Kasi, ano, touch mo, di ba? Yeah. Nakikita namin. O, kamusta naman si Joao as your friend dito sa MMK? I mean, kayo mismo ha, sa behind the scenes. Well, first time namin mag-work together. And I think first time niya rin mag-MMK. Mm-hmm. First time niya rin. Kaya, syempre, malaking adjustment yung nangyayari sa kanya. And ako, bilang parang kuya niya na rin, parang kapatid niya na, kasama kami sa kwarto eh, sa bubble ng taping namin eh. That was in Cavite. So, pinagbanding kami together, ganito, ganyan. And then, syempre, bilang ako, matagal na rin sa industriya at halos naging sukoy na rin ng MMK tsaka mga industriya, di ba? So, nagpakukuya lang ako. Parang inano ko sa kanya na huwag mahiya. Just be comfortable sa mga ka-work mo, lalo na sa MMK. Hindi naman siya totally parang pressure. Kumbaga, pinapayuhan ko lang siya na enjoy mo lang, bigay mo lang yung work mo, bigay mo lang yung sinasabi ni Direk para mas maging natural lang. Though mahirap yan kasi yung character mo is blind na hindi ka naman bulag. Pero kailangan mo kasi maging yung characterization mo, kailangan may labas mo. Of course, nagpo-portray tayo ng role eh, di ba? So, yun, naging maganda naman. Sa ilang araw namin, parang mas doon kami naging close, nag-bonding kami na mas nakilala ko siya personally sa buhay niya. And then ako, nagpayo rin ako sa tagal sa kumbaga sa tagal sa industriya na dapat ganito, dapat ganyan. So, yun. Mm-hmm. Ang galing kasi, di ba pati ang mga kasama mo dito, aside from Joao, mga din, marami rin newbies na kasama ka dito, di ba? Oo, actually. Ikaw pala ang pinakakuya talaga nila at ikaw ang veteran. Hindi na magsabi ng edad, ha? Hindi natin kailangan sabihin ng edad. Pero, sa experience lang sa showbiz at saka mas veteran ka na pagdating sa MMK kasi ang dami naman. Baka naman ma-pressure ako at inisipin ng tao sa akin. Dahil syempre na sa gyms, sa tagal lang walang taping, maninibago actually lahat ng mga artista. Pag nagkaroon ng drama, napakahirap. Kasi syempre, sa tagal ng pandemic na wala kang work, tapos biglang go back to work, tapos biglang kang paiiyakin, imagine, parang wow, paano magagawa ganyan na mas dapat ito, dapat yun, ganyan, di ba? Yes. Pero kailangan kong ibigay. Kasi syempre, ang MMK, binibigay mo yung buhay ng isang tao. Binibigyan ng buhay, sorry. Parang binibigyang buhay mo. Yan. Yung character na yun. So, kailangan, pag nakita nila, ay, si Neil, ay, ako yan eh, parang hindi naman. So, kailangan ibigay ko yung best, di ba? Para lang maging natural, maging totoo. Okay, I'm sure maraming ma-excite sa Saturday. Kasi ngayon ko lang din namin ulit mapapanood after ng pandemic, tama? I mean, aside sa mga nakanood ng Princess Diaries. Princess Diaries, so comedy naman yun. Pero ito ulit ang first ba na drama mo after nitong during the pandemic? Well, may ginawa akong pelikula last year din na mag-i-air na rin sa April. Dapat ilalabas siya din because of pandemic nga, so bawal sa sinehan eh, dapat ilalabas siya. But I think this coming April, ipapalabas na rin siya. Pwede ko ba i-promote din? Oo naman. No permanent address siya. Kasama ko sila Empress doon. Maganda rin siya, maganda rin yung kwento niya. Ito, mainstream siya, pelikula talaga siya. So abangan nyo soon. Yun, pero yun, nagawa mo na before the ano? Yeah, nagawa ko na. May heavy drama din. And slight kontrabida. First time ko ginawa kasi napapanahon, nangyayari. Mga kwento ng mga NPA. No permanent address. So, NPA is new people, para mga new people's army, para mga ano ba tawag dito, yung mga aktivista. Ayun, oo. Okay, ang dami kasing meaning naman nga ng NPA. So, ang galing, I mean, kasi from title, tas biglang yung pala yung kwento. Ano, isang aabangan for, from Neil next month. Pero at least, meron ng audience, parang, may konting hints. Oo. Kasi, dito, mag-MMK ka na sa weekend, tapos, mapapanood na nila yun, di ba? Nako. Eh, kamusta naman ang, naging adjustment mo for, sa mga lock-in, sa bubble na setup? Well, syempre, nung during taping namin, kailangan yung health protocols, lahat ng mga sinasabi sa amin, ng mga guidelines namin, ng mga bawal lumapit, bawal magbeso, lahat. Ultimo sa mga water, wala kami mga tumbler kasi mga lalagyan ng mga ice yun before sa taping, di ba? Ngayon, bottled water na lang. Kailangan din eh, kasi syempre, para alam yun, para hindi na dumami yung mga cases ng COVID. Kasi may mga times kasi before na kakaroon sa, sa lock-in, minsan baka magkaroon ng, alam yun, magkaroon ng positive. So, lahat yun, stop taping. Eh. Damay-damay yun. Siyempre, yung COVID kasi nandiyan lang sa paligid natin. So, kailangan sundin natin yung mga sinasabi sa amin. Sinusundan namin yung mga sinasabi sa amin ng mga marshals, ng mga medicals, ano namin doon na lagi nakamask. Bago mag-take, nakamask. So, pag nag-take, saka natatanggalin. Tapos yung mga lapel namin, kami na maglalagay. Hindi pwedeng ilagay ng iba. Tapos, sa mga damit namin, after ako, honestly, lagi ako nag-alcohol. Siyempre, for my safety din naman. And for my safety din ng mga ka-work ko. So, extra careful talaga ngayon, no? As in, kailangan maging malinis. At, correct. Actually, lahat ng tao naging malinis ngayong COVID. Natakaw na, siyempre. Kailangan mo mag-alcohol, nag-ubas. Dati, di ba? Kahit galing ka labas, hindi pa, kain ka. Anong problema? Ngayon, hindi. Kailangan. Alcohol, hugas, di ba? So wala na rin kayo ng mga parang ano, di ba usually yun ang mga nililook forward sa set kapag ka ano eh, kapag ka hindi nagtitape ng eksena, di ba yung mga shared moments sa dining table, yung mga... Wala kami layo-layo. As in, ano, bibigyan lang kami ng pagkain sa labas ng room and then pipikapin lang namin, kakain kami kanya-kanya, magkakalayo kami. Pero before na, tama yun. Na magkakadikit kami, tapos sharing ng mga food. Kunyari, may dala si ganitong artista, may dala si ganyan. So, makikitsaw ka ng mga ulam, ganyan. Siyempre, bawal na. Pero buti na lang na kayo ni Joao ang roommates kasi siyempre, baka mas mahirapan kayong mag-build ng friendship din bilang friends yung character nyo kung hindi kayo madalas. Oo, kasi dito sa episode namin, so very, ano siya, kailangan maging natural yung pagiging close nila. Hindi pwedeng dayain eh. Kasi makikita ng audience, makikita ng nila direct. Kaya kailangan natin mag-bonding doon. Kasi event siya naman eh. Magkaiba kasi kami ng personality. And when it comes to sa ano niya, medyo ma-English kasi si Joao. So pag may mga hirap siya sa mga words, ako saka siya nagtatanong. May parang, bro, ano bang tamang ganito sa, kunyari, yung mga malalalim na words, ako yung nagsisabi. Para kahit pa paano, yung mga tulungan. So may mga ibang eksena kami doon ni Joao na may kunyari, nahirapan siya sa ganitong emotion. Ako ginagawa ko, bro, okay lang ba mumurahin kita? Hindi para murahin, para, alam mo yun, i-direct to the point sa kanya. Kumbaga para tulungan siya, para mailabas yung emotion. Which is nagulat naman din sila direct. Talagang ginanong-ganong ko siya. So gulat ako, umiyak siya. Kasi yakap ko after. Bro, sorry, joke lang yan ha. Kasi kailangan lang natin mailabas. Kailangan lang natin maging ganito. So, happy siya namin niya, bro. Thank you kasi, kumbaga, in-advise mo ako, magaan ka trabaho, ganyan. Kasi ganun naman din ako eh. Kumbaga, tulungan lang. So, unang-una, tayo naman din yung magpo-portray ng role doon, di ba? So, pangit naman na parang isa angat, isa mababa. Di ba? So, kailangan pantay. Kasi yun yung being friendship nyo together sa episode. Yes. Di pwedeng namang, di pwedeng ganyan. Sa pag-acting, kailangan halos, alam mo yun, dapat nagtutugma lang kayo. Parang maganda naman, paswak lang sa mga viewers. Yun naman. O, yan ang aabangan natin this Saturday. Yeah. No? Kung paano magta-translate sa screen kung ano, yung relationship ni Joao tsaka ni Neil. Pero ito, Neil, syempre isa sa mga pansin natin, grabe, no? Ang layo na rin ng narating ng iyong acting career. I mean, kasi from, tama ba ako? Ano ba ang naunada? The iced tea commercial or ang lip gloss? Hala, alam mo yun? Oo naman, no? Diba? Oh my God, ang tagal na nun. So, alam mo na edad ko. Hindi ka naman. Okay. Oh. Nauna lip gloss. Nauna siya. And that was my first youth-oriented show. Actually, growing up talaga sa ABS. Pero sa ibang network, yun talaga. Yun yung naging first ko. Bago Nesty commercial. Kasi di ba yun? Mas nabigyan lang ako ng magandang break nung nag-Nesty. Kasi yun talaga nag-open ng door sa akin sa ABS eh. Doon ako nagkaroon ng opportunities, nagkaroon ng maraming work. And of course, sobrang thankful ako sa kapamilya, sa atin. I'm proud to be kapamilya kasi nga, until now, nagkaroon man ng COVID, nagkaroon man ng, may magkaroon naman ng konting problem sa network natin, sa ABS, but still, I mean, hindi pa rin kami pinababayaan kahit paano. Yun nga, yun ang isang maganda kasi after nga nung nasty commercials, yun sunod na ang ginawa mo, di ba, from Growing Up? Yeah, from 100 Days to Heaven, na nag-throwback pa last year COVID, di ba? Yung lockdown. Di ba? Tawa ko ng tawa. Oh my God, nakita ko yung mukha ko. Nakakatuwa rin naman kasi alam mo, kahit di ka na napapanood ng ilang buwan, pinalabas yung mukha ko dun sa 100 Days to Heaven. So, at least nagkaroon ng throwback yung taon. Nakikita ko pa rin siya, parang gano'n. So, happy na naman ako na in a way. Na, tas yun, nag-Ariana, nag-Juan dela Cruz. Hey, sorry, Growing Up, 100 Days, sabay yun eh. Tas Ariana, tas Juan dela Cruz, Jezebel, doon na nagsunod-sunod. Yun, kaya ano, at saka ang ganda kasi isa ka sa mga ano talaga, no? Nag-stay hanggang ngayon. Yes, yes. Hindi mo wala ang puso ko sa kapamilya. Ito naman, syempre, usual naman ito na tinatanong. No? Hindi ba nag-isip man ng ano, kahit slight lang na parang kunyari maggumawa ng career move nitong COVID? Ano? Hindi ka gumawa ng career move. Oo. Parang, alam mo na, yun. Hindi kasi nung pandemic ba? Parang ganun. Yes. Kasi that time naman sa akin, parang siyempre, takot din naman ako lumabas. Diba? Kasi nga, bawal. Pero na, ang ginawa ko noon, alam mo, during pandemic, baga, walang mayaman, walang mahirap that time, diba? Yes. Walang artista, walang ganito, ganyan-ganyan eh. Ang ginawa ko ng pandemic, ang dami ko natutunan din, even sa sarili ko. Natuto akong magbenta, natuto akong dumiskarte. Nagbenta ako ng bangus, boneless, nagbenta ako ng milk tea ice cream, nagbenta ako ng mga gourmet, ganyan-ganyan. Yun yung mga ginawa ko ng pandemic. So, kahit pa paano, kahit alam ko naman natin, puro labas tayo, ibinikaw, kahit sino sa atin, puro paluwal tayo kasi walang pasok ng pera, kasi walang, not unless talagang naka-work from home ka. Pero sa estado namin, di ba, parang per day kasi sa ABS, ito, ganyan-ganyan. So, kailangan mo gumawa ng paraan. Kasi pagka wala kang pagkakitaan, wala mo, ubus ka eh. Kaya ako, ginawa ko, hindi, kapalan na ng mukha, ang dami ko responsibilities, so kailangan kong gumawa ng paraan, kailangan kong kumita kahit maliit lang. Ako lang. Importante, masaya ako. At may pumapasok sa akin na kahit sa maliit na negosyo na yun, natutuwa rin yung mga tao na parang, alam mo yun, syempre, layo ako social distancing pag naabot ko yung mga order. Pero minsan nagugulat sila kasi parang, si Neil nagtitinda ng ganito. Okay lang. Bakit? Wala naman magtinda ako ng bongus. Wala naman problema. Marangal naman, di ba? So, yun. Di, tsaka ang galing, very hands-on din. Na ikaw talaga mismo, personally. Ako nag-deliver. Free delivery pagka marami kang order. Minsan magugulat. Akala nila, ano lang ako poster. Tapos bigla magugulat na paglabas ko na ako, ikaw pala mag-deliver. Minsan nakakatawa. May tip ako 200, 300. Na parang, ibili mo na lang kaya ng bangus. Parang, hindi, okay lang. Idol kita, ibiyak kita. Tip, seryoso? Puti ko lang, 300 pesos. Oscar pala mag-deliver. Okay. Pero among those businesses, ano yung active pa rin hanggang ngayon? Actually, wala na. Kasi nakakalabas na yung tao. Ito kasi that was in yung lockdown lang eh. Kasi meron akong travel pass. So, nakakalusot-lusot ako. Kahit paano, nakakapag-deliver ako. But right now kasi, di ba, nakakapunta na yung mga tao sa malls, palengke. So parang, umina na rin. Kasi, ba't pa ako bibili ng ganito, ganyan-ganyan? May presyo naman ng ganito, ganyan-ganyan. So, mga ganun. Tsaka at least balik work na rin kayo, di ba? Yes, yes. Pwede na, like ito, you have your MMK na, ganyan. Di ba? Pero ang galing, Neil, no? Pati yung ano mo, acting career mo talaga, ang dami rin napuntahan. I mean, kasi ikaw nag-umpisa ka sa comedy, di ba? Na medyo ano, yung mga funny na roles talaga. Like, yun nga, sa lip gloss, sa Growing Up. Hanggang sa eventually, pati yung drama, napasok mo na. Ano lang ang ano, parang siguro ano yung mga naging ways mo talaga para mag, ano talaga, mag-improve din yung craft. And ngayon, ikaw na si Neil Coleta. Hindi, basta sa akin naman, lagi ko sinasabi sa mga mas bata, sa aking artista, sa mga bago, na mahalin nyo lang yung trabaho nyo, makisama kayo, at ligyan nyo na sa puso nyo yung ginagawa nyo. I'm sure mas maraming trabaho darating sa inyo. Kasi kung ang acting kasi, kumbaga, maraming kayang gumawa, pero hindi lahat nasa puso. Gets? Kumbaga, iba yung ramdam mo sa puso mo yung ginagawa mo, eh. Mas nagiging natural, di ba? Kesa sa tipong ina-acting mo lang. So, paano ka matadala ng trabaho kung di may bibigay best? Diba? Ganda doon, o diba? Dapat na outlook ng mga bago din para magtagal. Diba? Eh, katulad mo ikaw hanggang ngayon. Ilang years ka naman sa showbiz? Eh, ingitin mo na kita ng konti, ha? O, diba? Ayan, o. Meron po tayo, ano? Ano pong sinishare ng Neil? Well, bago kita sagutin doon sa tanong mo, pinakita ko lang sa mga viewers natin. Dito ako sa, huwag kayo mag-alala, safe dito kasi nasa province ako ng Cebu, wala ako sa city. Kasi sa city medyo maraming cases, kaya sa Cebu City, kaya hindi ako pwede doon. Dito ako sa bandang province sa Naga. Diyan ka muna mag-stay. Ha? Diyan ka muna mag-stay? Vacation lang. Basta uwi na rin, mga 4 days, 5 days lang. Naku, okay na ka mag-ingat pag uwi. Oo naman. Nakakatakot nga, Diyos ko, huwag naman sana mabutan lockdown. Yan, natadagdagan naman yata yung mga cases. Anong question mo? Sorry. Yung ano, anong tawag dito, yung, ano na nga ba, nawala na rin ako. Kasi na, ang ganda nung view eh, di ba? Sorry. Hindi, pero yun nga, ang galing nung naging ano mo, track talaga sa career. Na pati yun, ini-impart mo sa mga bagets, di ba? Ang iyong outlook sa buhay. So, parang ano lang, bakit ano, syempre ang ganda din na parang sinishare mo sa iba, no? Bakit parang yun yung naging ano mo rin? Way? Sa mga ano, naka-work ko rin na mas mga senior sa akin, mga veteran actors like sila Tito Eddie, mga, yan, alam naman mga nakaka-work ko, sila, Tito Eddie, sila Kuya ko, sila Coco, sila Tita Connie. Ako kasi before, mas, ang kabarkada ko talaga at ang mga kausap ko, yung mga mas veteran sa akin. Kasi alam ko mas marami yung matututunan. When it comes to full time, na huwag ka malilate, huwag kang attitude, yung mga gano'n, na kailangan mong invest ka, hindi habang buhay artista, hindi habang buhay maganda at guwapo ka, mga ganun. So, na-adapt ko sa sarili ko, and then, kung naman yung sa mga mas bata sa akin, I'm trying to advise them na mahalin nyo magkaroon ng konting inspirasyon, magkaroon ng konting idea kung ano man yung dati ako. Kasi, siyempre, normal naman, lahat naman tayo, kumbaga, pare-pares lang naman, nagkaroon lang ng, well, I'm thankful to God kasi bigyan ako ng binless ako na maging opportunity na magkaroon magaling ganito na alam naman natin ang buhay ng industriya natin. Medyo mahirap din naman. Kumbaga, ang ano lang dito is, masaya lang dito is, kumbaga, dito yung matetest sa sarili mo eh kung paano ko mag-handle ng money. Okay. Easy money, madali, ganyan-ganyan. Pero syempre, kung hindi ka marunong mahawak ng pera, mauubos ka din eh. Lalo na ngayon, di ba? Yes, puro gastos. Ako, happy na ako kahit papano na sa 11 years, actually 10 years na ako sa industriya. And I'm happy na, alam mo yun, kahit sundot-sundot ng trabaho lately, but still, yung mga pangarap ko para sa pamilya ko and for myself, na-achieve ko naman na. Yes, ang ganda noon, di ba? At least. Yeah. Tsaka may naipundar ka na din. Exactly, yeah. Yun yung pinakamasena sa akin na at least whatever happens at gusto ko mag-settle down o syempre hindi pa, gusto ko naman long run ako sa industry. Pero what I mean is, kung if one day na gusto ko na mag-business na lang or magkapamilya ako, I have my own. Na parang, baga, na masasabi ko sa sarili ko, masasabi ko sa magiging anak ko, pamilya ko or sa family ko rin na okay na, meron na tayong ganito, wala tayong problema. Dahil because of sa Kapamilya Network, nabigyan nila ako ng mga projects, ito yung nagbunga. Okay. Speaking of pamilya, syempre, isang magandang balita at magandang blessing na ano. Saan mo nanggaling yun? Nakating sa'yo ah. Diba? Saan nanggaling yun? Paano mo nalaman? Sa Instagram mo ah. Karot. Yeah. Congratulations, diba? Father. Oh, gano'n ka excited? At ano ang mga nililook forward mo sa inyong? May 100%, siguro mga 200%. And I'm ready to, alam mo yan, sa ganong sitwasyon, kasi matagal ko na rin naman na pinangarap, pinlano, matagal ko na rin na pinagdasal, na syempre, ano ba ihilingin mo? Hindi mo naman kailangan parang, well, sa iba kasi, mas more on, sige, trabaho muna, ipon, enjoy buhay, ganyan. Yes. Magkakaiba kasi perspective natin eh, di ba? Parang magkakaiba ng pananaw sa buhay. Pero but for me kasi parang, alam mo yung tipong gusto mo, kahit pa paano, pa naging 40s, 50s ka, magiging bata, parang nasa 18, 19, so parang medyo barkada mo pa. Kesa tipong mga 35 ka na, tapos pa nag-60 ka, bata, nasa 15, 12 years old, between ganun. Yes. So parang, ang hirap na i-enjoy mo yung makasama sa anak mo at nagpapaaral ka pa ng college. At tipong senior ka na eh. Eh kaysa yung tipong mga ganitong age ko, at least bago mo mag-60, na-establish ko na siya, parang ganun. So, yun. Dininig naman ni Lord. Nako, ilang months na ba? 2 years. Char. Ano? Joke lang. Hindi. Turning 4 months. O, ayan. O, ilang buwan na lang yan. Tapos makikita mo. O, yun ka. Halika, papakita ko sa'yo. Ayan, nakakatawa naman. O, diba? Non-showbiz ang iyong girlfriend, tama? Dati siyang host ng Wawawin. Kaya ka lang. Hello po. Hi. Congratulations. Thank you. O, diba? Parang matulog na siya. Correct. Nako, para ano, healthy, di ba? Nako, congratulations, Neil. At least, bagong chapter sa iyong life. Di ba? Thank you. Ano ang mga mo wish as a soon-to-be father? Well, yung lagi ko pinagdadasal na maging healthy yung bata. And of course, you soon to be your wife na maging healthy, may labas niya ng maayos, kung mangyari masama sa kanya. And of course yan, kasi naradagan na naman yung mga cases. So sana, even siya and my family, even me, hindi magkaroon ng symptoms. Diba? Parang, lalo sa kanya, pregi, kailangan, ingat, iwas. No, baka magtaka lang yung mga ibang mga pamilya natin sa mga manonood dito na syempre pregi siya tapos pinag-flight ko. Well, nagtanong naman kami sa mga doctors. Sa doctors, yung OB niya. At pinayagan naman siya. As long as na safety, yung mga gamit niya, lahat okay naman. Correct. Huwag lang yung tipong mga 7-8 months. Yun yung mga stage na medyo delikado eh. Natapos siya naman yung First trimester. First trimester, okay naman na siya doon. So, hindi ko naman pinapalapit din sa mga crowd. So, ang akin naman, para medyo maging chill. At sinama ko siya sa ganito na para, alam yun, iwas isip ng mga problems. Kasi syempre, ang mood swing ng mga ganyan, medyo malalim eh. Okay. So, alam mo rin kahit pa paano, bigyan mo ng konting break. Para ma-enjoy niya naman, di ba? Pero yun, hindi na ako pwedeng lumabas. Correct, oo. Kailangan ko na siya tutukan, di ba? Yun naman, the joys of fatherhood, di ba? Nakakaya. Yeah. O ayan, o syempre Neil, ito naman kasi lahat ng guests namin sa sa PEP shows namin ay pinapadaan namin dito sa aming next segment. So dito naman namin mas makikilala ka pa, di ba? Ito ang tinatawag naming PEP Challenge. Paano challenge? Yan, o ito na, paano ang challenge? So ang challenge na ito ay tinatawag naming 3s and 5. So, bali, meron lang akong 5 questions and then mag-enumerate 3 answers each. doon sa aking question. So, ready ka na ba, Neil? Sa ating channel? Okay. First question. 3 favorite projects that you did. Juan dela Cruz. I Do-Be-Do. And yun yung first na nagkaroon ako ng award eh. Tapos, siguro yung ano, ano ba tawag dito? Crazy Beautiful You with Daniel. First mo na yung Juan dela Cruz. Bakit na ang una mong nabanggit? Yun kasi yung pinakamaganda. Well, maganda rin naman lahat nung dumating sa akin. Like 100 Days to Heaven, Growing Up. Pero mas sobrang gumanda yung karera ko nung Juan dela Cruz. Kasi diba sidekick ako ni Coco. So, mas tumatak ako as sidekick before talaga eh. Parang ang tawag sa akin, best friend ng bayan eh. So, ayun na, lahat ng mga katrabaho ko doon, sobrang gagaan din. Actually, lahat naman magagaan. Lahat naman magagaan. Ayun, isa pa, dagdag ko na rin sa 100 Days to Heaven. Okay lang. Para apat. Kasi 100 Days to Heaven, parang may bukas pa, weekly guest. And that was my first show sa ABS. And hindi lang siya basta teleserye sa akin eh. So weekly, may guest kami. Na yung guest na yun, puro veterans. Like, dumating sila John Lloyd, sila Kuya Bong Navarro, sila Coco, sila Jake, sila Tita Connie, sila Tito Eddie. Actually, mga nag-guest sila Tito Pen Medina. Kumbaga, first time ko na magkatrabaho sa ABS. Pero yung mga nakatrabaho ko, halos weekly, iba-ibang tao. Sa isang taon, ang dami kong nakilala agad. Ang dami kong natutunan din agad. Kasi syempre sa taping, guest sila, kami regular, pero nakikibanding kami, tinatanong-tanong ko rin sila sa mga ganito, ganyan-ganyan. Hanggang sa ano ko na parang, dami ko pala nakatrabaho. Imagine mo kung titignan mo yung, i-google mo yung mga nag-guest sa amin, more than 30, 40 artists na mga veterans. So yun. Galing. Oh, yung I Do-Be-Do, yun ang first award. Movie yun eh, movie. Ano yun, musical. And first gay ko na film. And nanalo ko ng award doon ng new movie actor and nominee ako ng best supporting, so happy ako sobra doon. Oo naman. Yung musical yun eh. And last year si Beautiful You. Bakit yun? Beautiful You, first lock-in ko with Kathryn. Diba sa tagal namin ng Growing Up for almost 7 months, but this time kasi yung sa amin, mas alam mo yun, syempre yung Growing Up, bagets friend dalawa, tsaka kami. Pero yung sa Crazy Beautiful, syempre, iba na yung mga estado nila. Daniel na yun eh, parang malaki ng ano. Kumbaga, sobrang close namin kasi nakalock-in kami sa Tarlac. Everyday bonding, shooting, lahat. So, sobrang nag-enjoy kami ng chill. Yun. Okay, eto next question. 3 leading ladies you want to work with. Pwede nga again ha, kung halimbawa may gusto ka ulit maka-work. Pero syempre mas maganda yung hindi mo pa naka-work. Siguro siya, no? Really yung leading ladies you want to work with. Siguro si Yen ulit. Oo. Team kasi eh. Naging super close ko yan eh. Actually, love team kami dati sa Growing Up. And siguro si Julia Montes. And my good friend din kasi sa Growing Up. And last one is Elise. Si Oson. May good friend din kasi hindi pa kami nagkatrabaho ever sa isang teleserye. Pero kung mabibigyan, bakit hindi? Parang ganun. Ayan. Okay, itong next. 3 weirdest things about you. So mga weird na bagay na iyong ginagawa. Weird? Kung weird na ginagawa. Wala, parang ako kasi just go with the flow lang ako sa lahat ng ginagawa ko. Una yung trip ng iba, nagra-ride na rin ako kasi ako gumagawa ng trip minsan eh. Halos, actually most of the time ako gumagawa ng trip eh. So weird. Mga hobby, ganon, or pati mga pagkain na favorite mo, na weird, ganyan. Actually hindi naman siya totally weird, pero 3 times ako nagbabadminton. Weird ba yun? Sa isang araw? No. 3 times at a week. Ah. Hindi man masyado, then, pero hindi siya common siguro. Oh, hindi siya weird eh. Teka lang, ano kung weird na ginagawa ko? Siguro ano, yung tipong magugulat na lang yung mga barkada ko, nag-aaya ko, na o tara, check-in tayo sa ganito. Ah. On the spot. Weird na sila, ano ba? Ba't plano? Ayoko magplano kasi hindi natutuloy. Okay. Diba? So, ngayon, oh, diba ngayon tayo nagkita. Oh guys, bukas meron tayo ano. Huh? Paano? Ay, mag-ano ka na, mag-off ka na. Ba't mag-off? Eh, no, may Batangas tayo bukas. Hello? Pare, nabuko na. Pati hindi pala kung ano, grabe si Neil. Oh. Many times, sorry to ano, hindi naman ako plastic, hindi naman din ako, tao din naman ako. Nagiinom ako. Diba, alam naman natin yun eh. Aminin ko na. Maybe one time, nagiinom ako. Hindi ko alam, nakapag-book ako ng hotel. Oh my gosh! Na kinabukasan, buti ka mo, hindi naka-insert yung credit card ko. Kasi kung naka-insert yun, malamang swipe out, patay, bayad ako. No. Nakita ko lang, confirm booking, pero payment on the hotel. So, buti na lang. So, naka-answer pa. Tomorrow, may... Sole? Yun. Oh, pasok yan. Pasok yan. So, oh. Yun na ba? Kung okay lang, huwag na natin i-ano kung wala ng to order. Wala masyado kasi akong... Kasi matindi na yun eh, yung nakapag-book ka nang hindi mo alam, di ba? Ah, di siguro isa pa yung ano, well, para din kasi sa soon to be my baby. Dati, hindi ako nag-juices, pero ngayon nag-juices ako, yung mga juice, smoothie. Diba? Pero natatawa sila kasi lahat ng gulay ata nilagay ko na. Oo. May mga combination ako na, oh my God, di nila gusto. Mm-hmm. Pero ako gusto ko. Like, kinumbine ko yun. Dapat daw, di kinukombine si ganito. Kaya ako nilagay ko, may mangga, may orange, may ampalaya, may celery, may ganito, may dalandan, may lemon. So, pag tinikman ko, sa akin okay. Sa kanila parang, anong lasa to? Parang, bakit ginawa mo yan? Parang, anong timpla yan? Parang gano'n. Pero pasok. Healthy siya. Pasok sa akin. So, yun. At pasok din yan doon sa question. O, nakatatlo ka naman. O, diba? Badminton. Ano, biglang nagyaya at saka yung iyong smoothie combination. Diba? Okay. O, ito. Second to the last question. Your 3 best friends in showbiz. Well, syempre, Daniel. Daniel, my mentor and my good advisor, Coco. And siguro yung isa si Kathryn. Mm-hmm. Kasi yan yung Joshua. Sorry, Joshua. Mm-hmm. Kasi yung mga yan talagang totally malapit sa puso ko yan eh. Ever sa lahat ng mga nakakatrabaho. Until now, nagkikita-kita kami. Nakakapagkwentuhan kami. Sobrang, kumbaga, Daniel, Kathryn, sobrang active niya sa badminton. As in. Correct. Sa akin sila minsan nagpapaturo eh. Ng, Joshua din, di ba? Joshua, kami magkakasama. Joe, Patrick Sugi, yan, kami magkakasama. Mm-hmm. Badminton, bodies pala. Kasi bawal ang basketball eh. Di ba? Kasi basketball, saka medyo may physical, so nakatakot. At least badminton, nakakita. Correct. Saka din, individuals at pinayagan ng IATF. Aha, oo, correct. Ay, oo, kasi magkakalayo naman din yun eh, di ba? Okay, ito last. 3 things you want to achieve in your life. So, bali, ano pa? More ito. Kasi ang dami mo lang na-achieve. So, ano pa? Makapag-tour, well, may visa ako ng US visa, pero hindi ko pa nagagamit ever. Sayang, naiinis lang ako kasi parang... ilang years na siya naglapses na sana bago mag 10 years noon kung makapag-US ako o kaya makapag-Europe yan, mga yan. Marami naman ako napuntahan ng bansa pero yung mga US lang target ko tsaka Europe. Mm-hmm. Tapos so kung mga achieve na tayo ko lang iniipon, magkaroon ako ng beach resort, yung mga ganito. Sobrang hilig ko kasi sa mga beach, hindi beach the girls beach the nature. The beach and nature. Kasi parang mas, ano yun, I feel comfortable sa lugar. Para mas nahanap ko yung sarili ko pag nasa ganito akong places. Mm-hmm. Mas, alam mo yun, na-imagine ko na ganito na pala nangyayari, ganyan-ganyan. Mas, alam mo yun, mas na-re-reset yung mind ko pagdating sa mga trabaho, ganyan-ganyan. Mas nare-relax ako. Nawawala yung mga anxiety ko. And siguro yung last is, siguro yung pagiging father figure. Ay, oo naman. Paano ko paano ko kakayanin or what? Challenge yun, di ba? Tsaka great achievement din. Oo naman. Ako, yan ang yan ang una mong ma-achieve. Correct. Among the sure na, di ba? Right. O, ayan. O, syempre, ito na, Neil, invite ng ating Pepsters sa mga pamilya to watch your MMK this Saturday. Ayan mga ka-Pep, samahan nyo kami ngayong Sabado sa kwento nila Petrus at Radina na sinubok ang katatagan sa pagkakaibigan sa hashtag MMK ISeeYouBro, directed by Dado Lumibao. Mapapanood ang MMK 9 PM sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, iWantTFC, and A2Z Channel 11. At mga pamilya, makitweet sa amin ngayong Sabado gamit ang official hashtag na MMK ISeeYouBro. Of course, with Joao Constancia. Yon, ayun naman. And your social media accounts, Neil. Yeah, follow me on Instagram. I'm Coleta Neil. Sa Facebook, type nyo lang Neil Coleta. Hindi ko nailagay dyan, pero sana abangan nyo yung vlog ko ng badminton challenge. Marami akong mga guest ng mga celebrities, friends ko. Even Daniel, Kathryn, abangan nyo yan. At like up, of course, Neil Coleta 04. Twitter, I am Coleta Neil. Yun lang. Yun, ayan. And syempre sa ating Pepsters na nanonood today, andyan na ang aming social media account sa inyong screen. Pero huwag nyo kalimutang mag-visit sa www.pep.ph para sa daily dose ng showbiz news at updates na inyong mababasa. And, yun, abangan nyo ang susunod nating mga Pep Spotlights, mga susunod na araw. Ayan din, ako rin, follow nyo rin ako sa aking social media na nandiyan. James, thank you so much. Yes, thank you so much. Maraming salamat. Of course, yung lagi natin sinasabi, stay safe and healthy at always nating use mask and what do you call this? Face shield. Face shield. Para, ano ba tawag doon? Safe. Hindi, may term eh. Better than cure. Ano yan? Prevention is better than cure. Prevention is better than cure, mga kapamilya. Kaya lagi natin tatandaan, magdasal din tayo na sana matapos na ang pandemic na ito. Dahil marami na talagang tinamaan, maraming nawalan sa pamilya, maraming nawalan ng trabaho, maraming nawalan ng negosyo. But it's still si Lord nandyan para sa atin. That I think it's a challenge for us. Sana lang magtulungan tayo na hindi na dumami. Yes. Ayun naman. Thank you so much, Neil. Maraming salamat sa lahat ng Pepsters na tumutok sa atin dito sa Pep Spotlight. Bye, everyone. Bye. Thank you. Thank you.